So dito ma'am, no need to go to Korea, no need to fall in line. Yes, and mas quality. Kasama natin ngayon si Ma'am Chi. Pwede daw siyang makita pag minsan nagluluto rin siya dito. Ma'am Chi, thank you po for inviting us. And congratulations po for reopening a new restaurant. Yes, thank you. Previously, this restaurant is called Songdo. Songdo. Yes, Okay. oo. And now, it's Songdo. Songdo. Gusto kong may iba naman. Yes. Kasi sa atin, pag think po na Korean restaurant, more on grill, pork grill. Eh ako kasi lagi ako nasa Korea. So gusto ko naman matikman ng mga taga dito yung hindi natin natitikman talaga. Yes. Ano talaga yung Korean food. Kasi yung Songdo is authentic Korean food talaga siya. Yes. Actually, marami pa tayong hindi natitikman talaga na Korean. talagang favorite sa Korean. Yes. Example po is this Makchang. one. Makchang. Sa atin is tumbong. Ito kasi one of na favorite ko pag nagpupunta ako ng Korea. Talagang pumupunta pa ako ng Suwon para lang matikman ko siya. Kasi not all Korea, meron silang ganito. Madala lang yung grill, yung ganito. Kasali yung grill kimchi. And then sabi niyo ma'am, parang may special sauce. Yeah. Tapos may dalawa tayong special sauce, yung spicy and then yung peanut sauce. Nasa inyo na lang kung ano yung gusto niya. So sabi ko, lahat ng hindi naluluto, yung wala dito, lulutuin ko. They call this restaurant Songdo. Ayan. And first time natin makakatikim ng Actually, this is Makchang. So, this is a pork rectum. Tumbong yan. Pero usually tayo naman, mahilig naman tayo sa mga exotic. This time naman, medyo kakaiba since parang Korean style cooking naman to. So, syempre, titigman natin dito ko ng dalawang special sauce. Sarap. Sarap nga. Malasa. Kakaiba. Yung pa rin side dishes natin, nandiyan pa rin. Ang iniba namin lang is yung aming kimchi is daily fresh siya. Kung titikman mo siya, napakasarap. As in, even the Koreans, gusto niya yung mga kimchi kasi daily na ginagawa namin siya. Very fresh. Sa atin is lapu-lapu head stew. Habang nagiinom kami, ito yung pulutan namin actually. Hindi kami nalalasing. Actually, itong head stew, lahat ng head ng fish, pwede siya. Kaya lang namili lang ako na mag-fit sa taste ng Pilipino. So, pwede siyang lapu-lapu, salmon, maya-maya. Yung available sa atin. So, yun ang pulutan namin. Actually, pwede siyang lagyan ng noodles, egg, and then pwede ka mag-rice. Lalo na tayo, masoup, di ba? Pero ang naano ko sa kanya is, hindi ka malalasing. And then habang lalo siyang naluluto, umiinit, numalapot yung sabaw niya. So, lalo siya sumasarap. Yun yung the best. Even yung gulay is iba. Korean gulay siya. That is so Korean. Out of this place. Medyo mainit pa talaga siya, oh. Sarap. Init. Grabe. Actually, may distinct taste talaga siya na mga Korean flavor lang. So, hindi to yung normal na parang sinigang na ulo or mga miso, ganyan. So this one, very Korean. Sarap. Buldak natin. So, soup-based din siya? Yeah, it's soup-based, pero it's very creamy. Ang laman niya is chicken leg quarter na walang buto. And then we have a special sauce. Tapos, this one, pwede tayong mag-request pag sa mga bata. Pwede siya mag-order ng like this one. Meron tayong udon noodles. And then pwede siyang lagyan ng ramen noodles. Pwede siyang lagyan ng spaghetti noodles. At the same time,
Pwede natin siya lagyan ng cheese. Cheese. So, ilalagay natin yung cheese. Alright. Kaya lang natin siyang malusaw dyan. The cheese. Tikman naman natin ang kanilang special galbi. Sabi nila, this one ay very highly recommended. Ang sarap. Ang lambot. In-introduce ko dito yung, mostly kasi yung LA Galbi is soy sauce. Black soy sauce siya dito sa Pilipinas. Kaya lang ako kasi pag nagpupunta ng Korea, meron ako favorite isang resto doon. LA Galbi lang yung sineserve. Pero in red sauce. Mayroon tayong introduce dito na oysters, and then meron tayong mixed seafoods. Yun yung mga bago natin mga menu na gusto ko kakaiba si Songdo. Yes. Usually dito, alam mo, yung fresh crabs namin yung favorite nila. Hindi ko alam bakit. And then yun nga, mayroon na tayong drinks. Kasi nga, in-introduce natin si Songdo. It's 4 p.m. till morning. Chill-chill lang. At the same time, kumakain ka, umiinom ka na, may coffee pa. Yes. Meron tayong karaoke sa taas. May darts. Pwedeng isama yung kids. Pwede sila doon. And then, Yes. coach yung all 5,000 lang for 3 hours. So, kailangan natin bigay ng panibago para sa mga ano natin kumakain. There you have it, guys. Another place for you to check out. This is Songdo. If you're looking for authentic Korean dishes, lalo mga exotic, Yes. yan, guys, you gotta visit this place. Yeah, so this is located dito sa may Fil-Am Friendship Highway. Ang pinaka-landmark lang niya, etabi siya ng Timog Triangle. Oh. And they're open from 4 p.m. up to 1 a.m. every day. Alright, so there you have it, guys. If you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you in the next So one. that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye, guys.